Hello po mga mamamayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po ako ngayong hapon ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng tortang silverfish. Ito na po ang mga ingredients: silverfish, olive oil, 5 eggs, salt, spring onion, basil leaves, bawang, luya na shredded, sibuyas na shredded din, green bell pepper na shredded, at saka shredded red bell pepper. Maglalagay rin po ako ng cornstarch. Ayan na po, umpisahan ko na pong paghahalo-haluin itong mga ingredients. Ito po palang silverfish ay nilagyan ko na ng toyo at saka paminta, saka parsley na powder. Maglalagay lang po tayo ng asin dito sa ating silverfish. Yan po. Konti lang po ang ilalagay ko dahil may toyo na po ito. Ngayon po ay ihalo na natin itong mga sibuyas na dahon, tapos basil leaves, tapos ilalagay ko na rin po itong sibuyas na pula, tapos bawang at saka luya, green bell pepper, red bell pepper, tapos paghahalo-haluin lang po. Tapos lalagyan lang po natin ng cornstarch itong 5 egg yolks. Haluin po natin maigi para hindi magbuo-buo. Ito ay ibubuhos ko na po ito dito sa ating isda. At haluin lang pong maigi. Pagkatapos po mga mamamayan, pag ganito na po ang itsura ay pwede na po nating itorta ito. Ngayon po mga mamamayang ay maglagay tayo ng mantika sa kawali. Hintayin lang po natin na kumulo or uminit yung mantika. At ngayon pong mainit na ang ating mantika ay umpisahan na natin tong iprito. Ayan po mga mamamayan, binaligtad ko na po yung ating tortang isda. Ayan na po mga mamamayan, luto na ang ating tortang silverfish. Hahanguin ko lang po ito. Ngayon po ay luto na po ito at hahanguin ko lang po. Ito na po siya. Ayan na po mga mamamayan ang ating tortang silverfish. Sana po ay mag-subscribe kayo. Maraming salamat po sa panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!